Matinding pinsala ang iniwan ng magnitude 7.8 na lindol sa Mindanao at sa gitna nito, nananawagan ng pananagutan si Senator Bam Aquino sa mabagal na implementasyon ng 67 million pesos classroom building program ng gobyerno, lalo na't mahigit 1,000 silid-aralan ang nasira ng lindol na nagpalala pa sa kakulangan ng mga paaralan sa bansa. Personal na tinungo ni Aquino ang Mindanao upang makita ang lawak ng pinsalang idinulot ng malakas na lindol noong June 8. Bilang chairperson ng Senate Committee on Basic Education, binigyang diin ng senador ang pangailangang masuri ang kalagayan ng mga proyekto sa pagpapatayo ng mga silid-aralan sa kabila ng bilyong-bilyong pisong pondong inilaan para rito. Anya, asahan ang pagdinig ng Senado ukol sa issue sa pagbubukas ng sesyon. We're gonna have a hearing to find out the progress of these classrooms. I mean, meron na kagad tayong minus 1,000 classrooms nung isang araw because of the quake. So, naghahabol tayo. We want to put up these classrooms. Yung pondo na pondohan ng Kongreso at ng Senado, we want to find out where this is at kung kumusta na to. And if we can really start building 25,000 classrooms this year. Ayon sa Department of Education, mahigit 1,000 classroom sa 19 na probinsya ang nasira. Habang papalapit ang tag-ulan, nangangamba ang mamabatas sa magiging mahirap ang rehabilitasyon at pagpapatayo ng mga karagdagang silid-aralan. Sa kabila ng record high na 1.34 trillion pesos sa budget para sa edukasyon, kabilang ang 67 billion pesos na nakalaan para sa 25,000 bagong classrooms, nananatiling mabagal umano ang deployment ng pondo sa mga lugar na pinaka-nangangailangan nito. Yung isa na gusto ho naming tingnan is to look into the classroom building progress in our country. Because I've been going around, a number of mayors have also talked to me, and mabagal yung deployment nung 67 billion peso na inallocate namin para sa classrooms. Magsisimula na yung rainy season, kapag umuulan na, it gets harder to build. So we're hoping this can be fast-tracked, and before the end of the year. Pinaka-apektado ang South Cotabato, North Cotabato at Sultan Kudarat. Tinatayang aabot sa hindi bababa sa 245.8 million pesos ang kailangan para sa agarang paglilinis sa mga guho at pagkukumpuni ng mga nasirang paaralan. Giit ni Aquino, hindi dapat maging hadlang ang burokrasya sa kaligtasan at kinabukasan ng mga kabataang Pilipino. Ito yung isa sa mga priorities po natin, to check on that budget, to make sure na nagagamit siya ng tama, to make sure na mabilis yung deployment niya, no? Kasi currently, ang report sa amin ay mabagal yung deployment. You can imagine the trauma na pagdadaanan ng mga bata. No? So, ang raming kailangan gawin. Government needs to come in, act fast. No? Yung pagbibigay ng pondo para ma-repair yung mga classroom or para gumawa ng mga bagong classroom, kailangan mabilis. And one of the priorities of our committee is also to check yung nakalaan na 67 billion pesos for 25,000 or so classrooms. Bumalik tayo sa isang Senado na nagtatrabaho, na gumagawa ng mga reforma para sa Pilipino, at hindi na yung puro conflict, puro away, puro drama. Bumalik tayo sa pagtulong sa taong bayan.